aga sa mga pamaloyot ari kami din na ako sa inyong hindi sa kasapan ng mga bayan ng mga kos. Ikayaway pagyapon. May mga ito na pala. Wala inyong natakos sa inyong balay. Sa inyong kalat. Sa prinsipan inyong balay. Ako lang inyong buwinan. Ako ka man nga, gawin niyo palang pili, buwinan niyo na lang. Para malungan. Karga na to sa motor mo. Ang atop nyo na, baon yung atop. Ang atop nyo na, bla. Butol sa atop na nalalabaw daw. Butol sa takos, baon nyo.
po kami na nabuba ko. Nabuba para ano to kuno. Para. Bahala nga. Ada na ng kalabaw na. Mas kita bunggo. Loko